umalis ng opisina kanina, parang si Rika. Avoidance. I'm just trying to help her with what she needs right now. Kung validation lang din naman ang hanap mo, wag na si Rika. Iba si Rika. Ano ba si Rika para sa'yo? Gusto ko siya. I know how you feel about her. Kung magagalit ka sa akin dahil you liked her first. Fine. So gawin mo yung gusto mong gawin. Gagawin ko yung gusto kong gawin. Hello, tita? Axel! Good morning po, ma'am. Ma'am, si Rika. Katrabaho namin siya ni Axel. Sinamahan niya lang ako kagabi just to make sure na I'm fine. So, junior architect ka pala dito. Gaano katagal na? Na-hire po ako nung kakabukas lang nitong BA. Bakit ka nag-apply dito sa BA? Did you just hear about it? O may kaibigan ka dito? Sir, yung sa nananaginip kayo. Mag-audience tayo. Oo, yun. Kino-comfort kasi kita nun. Kyle, let's go. May dinner kami with Axel. Sige, sir. Gawin niyo na po yan sa on-duties niyo. Ayan! Tinuloy niyo pa rin yung legend! Yung kaso sa amin! Wala kami nagtrabaho! Tapos makukulong pa kami! Nakasan niyo lang kami, Mayor! Kung gusto mong ituloy ang kumpanya mo dito sa Sidel, i-withdraw mo na. Yung kaso mo, Hindi yan ang usapan namin ng papa ko. I am the mayor. Kaya nga, Do you actually think? bakit hindi mayor? Si Mark Lee. Nalusot mo. Gusto nang ituloy ni Ika yung kaso. Kailangan nating mahanap si Ella. Totoo ba, decide na si Rika lumaban ulit? Si Ella lang ba ang nag-isang paraan para makabuo tayo ng malakas na kaso laban kay Jake? Si Archie, na-confirm na natin na nilik ni Archie yung video dahil sa galit niya kay Jake. Magagamit natin yun. Ngayon, hindi ako pwede magtagal. Take this. Sorry sa mga nagawa ko kay Rika. Hello, Nay? Ginawa ko na yung tama, Ella. May group chat kami ni na Jigs. Doon ko nakuha yung video niya with Rika. Kanina binigay ko yun kay Mayor, sa parents ni Rika. Sinabi ko sa kanila na pwede nilang magamit yun laban kay Jigs. Hindi ako makapaniwala na lahat ng babae niyan, hindi nila alam na pinagpipiestahan ng mga hayop na yun yung pictures at videos nila. Bakit may mga ganyan lalaki na? Hindi ko maintindihan. Oo, alam ko! Alam ko naman na para kay Rika yun eh. Tingin mo ba gusto ko lagi na lang ako galit tuwing nakikita ko magkasama kayo? Tingin mo ba hindi ako nanliliit kapag gusto kong pasagin yung mukha niya kapag malapit siya sa'yo? Hindi, Kay. Hindi ko gusto yung nararamdaman kong ganito. Ayoko, nagkakaganito ako! O hindi, wag! Ba't ka ba kasi nagkakaganyan? Wala naman dahilan! Eh, hinayaan mo masira yung reputasyon mo. Nilunok mo yung mali para lang makasama mo siya, Kay. Ganun mo siya kamahal. Alam mo, kundi lang dahil sa sitwasyon sa pamilya niya, kundi lang sa sitwasyon mo sa kanya. Hindi mo naman siya ihiwalayan eh. Hindi ka aalis, Kay. Hindi mo siya iiwan. Nirip mo ang kapatid ko! Nirip mo ang ate ko! This is damning evidence that we can use for the anti-voyeur case. However, nag-file na ng demerita evidence kampo nila Jigs, which means binibigyan na lang tayo nilang araw para magsabit ng evidence. Otherwise, the case will be dismissed. Aba, edi isamin na natin kaagad. Bukas sa bukas din. The thing is, Mrs. Sikat, we still need to have these files authenticated with the Telecommunications Commission. Laura, that may take time. Kilala mo sila. Baka hindi pa umabot yan. Edi, mag-file tayo ng appeal. Ganon. Yung parang sa rape case. Hindi na tayo pwede mag-file ng appeal dahil na-arena si na Jigs. Ibig sabihin nun, pag ma-dismiss yung kaso, good as not guilty ang tingin sa kanila ng korte. Hindi na tayo pwedeng umapila because according to our law, you're not allowed to accuse a person for the same thing twice. That's what they call double jeopardy. Ang tanging pwede na lang umapila ay yung mga accused in case they're found guilty. Susubukan pa rin naman nating habulin yung deadline sa authentication. But in case, just in case hindi umabot, meron pa rin naman tayong bala. In fact, marami tayong bala.
Because hindi lang ebidensya para sa kaso ni Rica ang hawak natin. There are other victims. So what we have to do now is to identify them para mahanap natin sila at makumbinse to file cases against Jigs and his friends. Mas maraming kaso, mas magiging malakas ang laban natin. At hindi lang sa anti-voyeur case. Because if news gets out na maraming magfa-file ng sexual abuse cases laban kay Jigs at sa mga kaibigan niya, then there will be public outcry. If anything, it can speed up the decision-making process of the Justice Department on our appeal for the rape case. Eh, talaga atang napapabilis lang yan kapag kalat na yung balita eh. Saka marami na nagbabantay. Unfortunately. But like I said, we can use this to our advantage. Because diba ultimately yun naman yung goal natin. Na umakyat sa korte ang kaso ni Rica at ma-charge as guilty si Jigs. And this time, hindi lang sa kaso ni Rica. Because who knows ilang babae pa dun sa group chat ang napagsamantalahan nila. Tama ka, attorney. Kailangan nating kumbinsin yung iba pang mga biktima. Dahil kapag nagawa natin yun, kapag nakumbinsin natin ang iba pang mga biktima, maaaring din natin makumbinsi si Ella. Baka sakaling makakuha ng tapang si Ella para lumabas, para ipaglaban yung sarili niya. So, mukhang na-impress ang Pave Builders sa work ninyo sa Santuario if they want to work on another project with you. Well, the question is, kung impressed ba kami sa kanila? You know, when you told me na magpapasa kayo ng proposal to Pave Builders for Santuario, even if I wanted Axel to stay in Manila because, well, I wanted him to look at another project, pinabalik ko siya agad dito because I know that Perez is annoying at alam ko baka hindi ka makapagtimpi. So, pinadala niyo po ako dito to charm our way in? Well, I know you boys work best when you're together. Well, Santuario was a team effort. Yeah. In fact, malaki na tulong ni Rica, right? Right. So, you two seem close to this girl, Rica. And according to Kyle, they're just friends and co-workers. So I guess it's you, Axel, who has something with her. Wala. Wala, Mom. Walang something sa kanila. Actually, Kyle's wrong. I'm hoping to have something with her. Oh my God. Nag-aaway kayo na dahil sa babae? Hindi ho yun magiging ganun kadali. Agree po ako sa plano. Pero hindi yan magiging madali. Pag nalaman ng mga babaeng yan yung ginawa sa kanila ni Jigs, halo-halong emosyon yung mararamdaman nila. Galit, pagsisisi, hiya. Kahit hindi naman sila yung dapat mahiya. Pwede sila mag-shut off. Umayaw dahil madaming makakaalam. Baka hindi sila makikooperate. Pero pag nangyari ho yun, pwede ko silang kausapin. Pareho ho kami ng pinagdadaanan. Baka sa akin makinig sila. You're right. Kaya kailangan natin maging maingat. Importante hindi ito makarating sa kampo nila, Jigs. Hindi nila alam na meron tayo ganitong kalaking ebidensya laban sa kanila. And it would be best if we kept it that way para makagalaw tayo ng maayos. Hindi tayo pwedeng maunahan ni Alberto Ramones sa ibang mga babae.
Posibleng may mata siya sa'yo, Rika. O sa inyo. Kaya as much as possible, let's let my investigators handle this first. Kakausapin ko sila personally. Hindi pwedeng makalabas sa kwartong to yung impormasyon na to. Kahit sa iba nating mga kapamilya, hindi nila pwedeng malaman. Mr. Sikat, Mrs. Sikat, yung iba niyong mga anak din, hindi nila pwedeng malaman. We cannot afford for this information to slip out accidentally. Ano? Ipapaubayan na naman namin lahat sa inyo? Katulad nung nangyari kay Topas? Dan! Nakakalimutan lang ba natin yung nangyari? Basta-basta na lang tayo magtitiwala sa dalawang to? Sa tingin mo, Mr. Sikat, kukunin kong witness si Tupas kung alam kong babaliktad siya? Maraming kasong ganito. Eh, alam mo naman palang marami. Pag nakaharap sa'yo, oo, tatango sa'yo. Pero pag sa korte na, iba na yung sinasabi. Hindi mo nakakampi, kalaban mo na. Di ba ganun yung nangyari kay Topas? Naunahan tayo ni Papakitupas. Sigurado ako ganito rin yung mangyayari dito. Di ba, Mayor? May gusto ko bang palabasin? Alam mo na yung kung ano. No, I knew it. Nung makita ko siya sa place mo, Kyle. May iba. This has never happened to you boys before. I mean, the same girl. Mom, it's fine. No, it's not fine. Maraming pagkakaibigan ang nasisira ng dahil sa ganito. Hindi namin siya liligawan. Sasabihin ko na sa kanya. Si Rika, telling her how I feel. Hindi niyo siya nililigawan. I don't understand. Dahil hindi yun yung kailangan niya, Mom. Ang kailangan niya, nandun lang kami para sa kanya. Yun lang. Ang kailangan niya, andun kayo para sa kanya. For what? Oh my God, this girl is just stringing you along. Baka pinaglaruan lang kayong dalawa. Hindi siya ganun. No. Okay. It's a long story, Mom. So just trust us. Mabuting tao si Rika. Tama na nga kayong dalawa! I showed you the evidence. Hindi ba? I care about Rika. I always have. Kaya tigilan mo na yung pagka-question mo sa akin! Tama na! Kung totoong may pakialam ka kay Rika, edi sana no, simula pa lang nung kaso kumampi ka na sa amin. Hindi niyo ba alam na ganun tao yung pinapalaki sa pamilya ninyo? Kung alam ninyo at hinayaan niyo, kung alam mo at pinabayaan mo, kasalanan mo din to, naintindihan mo. Yung nangyari kay Rika at lahat ng babaeng biniktima, kasalanan mo. Ikaw at yung pamilya mo! Tagal mo kaming pinaghintay, dumb face. Op! No. Akala mo siguro nakatakas ka na, no? Mas matalino kami sa'yo, bro. Oo! Dito ka lang! Dito ka lang! Tigilan mo ang panggugulo sa amin. Ha? At wag na wag kang lalapit kay Raven ulit. O kahit sino man sa pamilya namin, naiintindihan mo? Ha? Because
Because if not, maybe next time he won't be so easy on you. What the hell is so funny? Right, Jigs. Mas matalino ka nga sa akin. Papa, please. Please, kausapin niyo po si Mr. Mercado. Kung pwede po sana ibalik na niya yung deal nila ni Troy. Masisira po kasi siya sa lahat eh. Even now, kung ano-ano na pong accusations ang ibinabato sa kanya. Natauhan na ba ang asawa mo? Oo. I'm still trying to convince... Don't try, Audrey. Make it happen. Pinalabas ko ng rehab ang anak niyo para mabigyan ng linaw ang pag-iisip ni Troy. Pero kahit yung anak niyo, mukhang hindi ako sinunod. Simula pa lang ang sa legend, Audrey. May susunod pa at mas malala. Hanggat nagmamatigas si Troy, hindi ito matatapos. Papa, please. Please listen to me. Alam ko naman po na nasaktan kayo sa ginawa ni Troy, pero tandaan niyo po kung anong gawin niyo sa kanya. Apektado rin kami nila. Gusto mong maayos ang pagiging asawa mo. Kung ayaw mong mawala sa inyo ang lahat, pabalikin mo sa akin si Troy ng nakaluhod. Thank you. Atid na kita sa hotel, ma'am. Yes, okay. I'll see you tomorrow. Present as always. Okay, boys. You're like brothers. Please, tandaan niyo yan. Huwag makayaan ng isang babae. Sirain lahat yan. Especially you don't even know if she's worth it. Tita. Okay, okay. Let's go. Tay, sigurado ho ba kayo na okay lang sa inyo makipagtulungan kay Mayor? Gaya nga nung sabi ng nanay mo, mas sila yung may kakayanan para gawin ang lahat ng to. Salamat ho, Tay, ah. Alam ko, hindi ho ito madali para sa inyo. Hindi naman ito tungkol sa akin eh. Tungkol to sa'yo. Salamat ho talaga, Tay. Sige ho, pahinga po muna ako. Dan, yung kanina, Alam ko na sasabihin mo. Makipagkita ka sa kanya para sa kaso ni Rica. oo, tama, wala namang ibang dahilan. Dan, kausapin mo na... Sinungaling ka eh! Ang sabi mo, makikipagkita ka lang sa kanya tungkol sa paglapit niya kay Rica. Pero nagsinungaling ka, Tay. Nakikipagtulungan ka na pala sa kanya nang wala na naman akong alam-alam. Eh, paano hindi ko gagawin? Hindi ka nakikinig sa akin. Pakiramdam ko, mag-isa ako. Kinailangan ko ng suporta mo. Kailangan ko ng kakampi, pero hindi mo maibigay!
Kaya nung inalok ako ni Troy ng tulong, tinanggap ko. Para kay Ikay. Para lang kay Ikay. Kaya magalit ka na kung gusto mo magalit sa akin. Pero kinailangan ko tanggapin yung tulong na yon. So sorry, pasensya ka na. Pasensya ka na ako nasaktan kita dahil sa ginawa ko para sa anak natin. Pasensya ka na, Dan. Pero yon, ginawa ko yun dahil kailangan ko yung gawin. Kinailangan ko yung gawin kahit alam ko na ganito ang mangyayari sa ating dalawa. Ginawa ko pa rin at gagawin ko pa rin yun paulit-ulit. Oo, alam ko. Alam ko naman na para kay Rika yun eh. Tingin mo ba gusto ko lagi na lang ako galit tuwing nakikita ko magkasama kayo? Tingin mo ba hindi ako nanliliit kapag gusto kong basagin yung mukha niya kapag malapit siya sa'yo? Hindi, Kay. Hindi ko gusto yung nararamdaman kong ganito. Ayoko, nagkakaganito ako. O hindi, wag! Ba't ka ba kasi nagkakaganyan? Wala naman dahilan. Eh, hinayaan mo masira yung reputasyon mo. Nilunok mo yung mali para lang makasama mo siya, Kay. Ganun mo siya kamahal. Alam mo, kundi lang dahil sa sitwasyon sa pamilya niya, kundi lang sa sitwasyon mo sa kanya, hindi mo naman siya ihiwalayan eh. Hindi ka aalis, Kay. Hindi mo siya iiwan. Alam nating pareho yun. Pero hindi naman yun ang nangyari, di ba, Dan? Bakit ba natin pinagtatalunan yung mga bagay na hindi naman nangyari? Ito, samantalang ito ang meron tayo, Dan. Ito yung nangyari, ito yung totoo. Nakita tayo uli, pinili kita, mahal kita, habang buhay kita mamahalin. Habang buhay kita mamahalin. Kaya lahat ng mga nasa nakaraan, dapat hindi na yun importante. Pero Kay, hindi naman yung nakaraan mo eh. Dahil hanggang ngayon hindi pa rin tapos yung kwento ninyo. At yun yung gabi-gabi hindi nagpapatulog sa akin. Totoong may pakialam ka kay Rika. E di sana, simula pa lang nung kaso, kumampi ka na sa amin. Hindi nyo ba alam na ganun tao yung pinapalaki sa pamilya ninyo? Kung alam ninyo at hinayaan nyo, kung alam mo at pinabayaan mo, kasalanan mo din to, naintindihan mo. Yung nangyari kay Rika at lahat ng babaeng biniktima, kasalanan mo. Ikaw at yung pamilya mo! Dad? Dad! Dad! Ano nangyayari sa'yo? Ate Melba! Ate Melba! Pawiin mo yung statement. I will not change my mind. Then you will destroy this family. Salika. Hindi naman marunong mag-basketball yan. O, sige. Kahit na ikubli, Masaya ako nakakangiti ka. Diyan ka eh. puso na ang siyang magsasabi. Wala na akong tiwala masyado sa mga lalaki. Pero sa kanilang dalawa, lalapit ako sa kanila. Gusto ko lang matapos yung araw na ito nakangiti. At hindi mangyayari yun kung wala ka. Viral Scandal.